laging aawit. Sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Kahit ilang ulit, laging aawit. Sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Kabutihan niya'y, kabutihan niya'y, kabutihan niya'y magpakailanman. Kahit ilang ulit, laging aawit. Sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Kahit ilang ulit, laging aawit. Sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan,
kabutihan niya'y magpakailanman. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Pag-ibig niya'y walang hanggan. Praise. Amen. Good morning po sa bawat isa. Can we all arise and stand up this morning? Today is the day that the Lord has made. Let's rejoice. Let's be glad for our God is good. Amen po ba? Mabuti po ba ang Diyos sa inyong buhay? Sa ating buhay. Amen po. He deserves the praise. He deserves to be worshipped. At this morning po, let's join our hearts in one accord. And let's give thanks, let's give praise, let's come into His gates with thanksgiving into our hearts. And let's rejoice in His presence this morning. Can we shout a shout of praise? Hallelujah, hallelujah, Jesus. We worship you, O God. We thank you. We glorify you, O God. Oh, we welcome you, Holy Spirit, here in our midst. We welcome you, O God. Hallelujah, hallelujah. You are worthy to be praised. You are worthy to be worshipped, O God. Lord, words are not enough for us, O God, to give you thanks, for us to give you praise, O God. But Lord, here we are, O God. We just want to praise you. We just want to thank you and honor your name, O God, for you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, glory, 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 glory to the highest. Glory, glory, glory to the King of Kings and to the Lord of Lords, the one who was and is to come. Oh, to you our praises, to you our worship, to you our thanksgiving, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We pour out our hearts to you today, oh God. We will pour out our praise to you, oh God. For you alone deserve the highest praise. You alone deserve the highest worship. Hallelujah, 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 hallelujah. Come on, people of God. Yes, lift up your voice. Lift up your voice to Him. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. I've come before you today, and there's just one thing that I want to say. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.
with an outstretched arm. Oh, let's bless His name. Thank you, Lord. I just want to thank Lord, we thank you for everything that you've done. Oh, so thank you. Thank you. I just want to thank you, Lord. Thank you for another year. Thank you. I just want to thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sing with a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arms. I will bless your name. Thank you, Lord. Oh, give Him thanks. Thank you, Lord, for all that He has done for you. Oh, we give you thanks, we give you thanks. Thank you, Lord, I just want to thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Glory, glory, glory to the living God. We thank you. We honor you. We bless thy holy name. Oh, come on, people of God. Let's worship our living God. Oh, hallelujah. Glory, glory, glory. Hosanna in the highest. Great is thy faithfulness. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, and the working power of thy Holy Spirit, we come before you today. Whatever iniquities that you have seen in our heart, forgive us, Father. Cleanse us by the blood of Jesus that shed on the cross, so that we can come to both the throne, on the throne of your grace, O God. And we thank you for your forgiveness, as you have promised in 1 John 1:9, that if we are going to confess our sin, you are just and faithful to forgive us in all our unrighteousness. And we thank you, Lord, for the gift of life. We thank you for the salvation. We thank you for this year. We declare your goodness. We declare the victory. For this year is the year of victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, glory, glory. Hosanna in the highest. And sa oras pong ito, O God, tinataas po namin sa iyo ang gawain ito. Manguna ka po sa amin. We acknowledge that apart from you, we cannot do anything. Samahan mo po kami, maging sa iyong anak na maghahayag ng iyong salita, O Diyos. Pangunahan mo po siya. Anoint him, the double portion of anointing, O God. At ganun din po sa aming yung mga anak na makikinig. Patuloy mo po kaming samahan, O Diyos. Open our spiritual understanding so that we may understand the gift of your word, O God, in our lives. We honor you, we bless you. We declare the victory, for this is the day that you have made. This is the year that you have made. We will rejoice and be glad in it. You deserve the highest praise and glory and thanksgiving. In Jesus' name this we pray. Amen, amen. Amen. Good morning po sa bawat isa. Tanungin niyo po ang bawat isa. Katabi niyo po, handa ka na bang itaas ang pangalan ng ating Diyos sa umagang ito? Amen. Sa oras po ito, let us set our eyes, our hearts sa ating Panginoon, and let's lift His name in our lives. And sa lugar po
wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high. A banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high. A banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little we're taking ground. Every prayer is a powerful weapon, strongholds down, tumbling down and down and down and down and down. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men may see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men may see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus, wanna see Jesus, wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus, wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. Amen. Patuloy tayo magsa-celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Sing, He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Sing, He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Say, celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. So He is risen. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. So He is risen. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Once again, church, come on, we will celebrate. Say, celebrate, celebrate.
Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of hope. For the last time, sing, He is risen. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Amen. Patuloy tayo magsasaya sa bagong taon na uli binigay sa atin nating Panginoon. Amen. Amen. Tayo umawi. This day in disarray, dead is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is Son. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. Come on, sing, He's alive. He's alive. Oh. Oh, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. When I stand in that place, realize, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are. Now it's joy, perfect peace, every pain, finally, so celebrate. Jesus is alive. Come on, church, singing He's alive. When I stand in that place, feel last, meeting face, Lord, I am yours, Jesus, you. Endless joy, perfect peace, every pain, finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. Sing it.
a glorious way that you have saved me. Ooh, what a glorious day. What a glorious way. You have saved me. Ooh, what a glorious day. Lord, what a glorious way. You have saved me, Jesus. You have saved me. Ooh, what a glorious day. What a glorious day. Shout to me, Jesus. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day, happy day, happy day. Will never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Lord, I am forever changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed, oh Lord. Forever I am changed. Oh, we praise your name, Lord. Thank you, Jesus, for a glorious day. We glorify your name, oh Lord. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Lord. Lord, once again, here we are. We know that your presence is in this place. Na kapag po kami yung maawit at nagpupuri sa iyo, ay narito ka sa aming kalagitnaan, O Diyos. Lord God, as we sing this morning, as we give you thanks, Lord, for another year na ibinigay mo sa bawat isa sa amin, Lord, we claim the victory in our lives. For we know that you are always here in our side, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Lord.
Your name is healing. Your name is life. Come on, we will declare there is power in the name of Jesus. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Your name is life. Come on, lift up your voice. Lift up your voice. Every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout His name. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus in my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the street. Come on, lift His name. Shout His name over every enemy. Jesus for my Oh, yes, family. Lord. I speak the holy name, Jesus. Your name is power, Lord. Your name is power, yes, Lord. Your name is healing. So your name is life. Your name Is is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name, Lord, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Oh, I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name. Let's speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. For the last time, sing your name is power. Your name is power. Come on, let's declare. Oh, let's declare. There is healing in the name. There is life in the name of Jesus. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire once again. Oh, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows.
Your name is light. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Oh, worship the name of Jesus. Come on, everything that is breath, everything that is breath, worship the name of the Lord. Thank you, we thank you, Lord, for your healing. Thank you for everything that you have done. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, oh God, we worship you, Lord. Hallelujah. Yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Jesus, we exalt your name. Hallelujah, Lord. Halakarabashandarabayande. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Your name is power. Your name is healing. Your name is light. Amen. Yes, Lord. Break Every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, Lord. Your name is power. Your name is healing. Your name is light. Break every stronghold. break every stronghold. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Shine through the shadows. Burn like a fire. Sing it again. Hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Your name is light. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Father God, we thank you, Lord, for this first Sunday of the year 2022. We are here, Lord, to honor you, to glorify your name, to exalt your name. Father, heart God, in the name of Jesus, bless your word. Hide your servant under the shadow of your wings. May your name be exalted. We must decrease, but Jesus must increase. Lord, we entrust this service unto you. Thank you, Lord. Be glorified, be exalted. Prepare our hearts, O Lord, to hear your message. Receive all the praises, Lord. Honor and glory, Father God. In Jesus' name. Amen, amen. Bigyan natin ng malakas na palapak ang ating Diyos na buhay. Sige po, yung malakas na papuri sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, come on, people of God. Let's praise His name.
Clap your hands, all the people of the Lord, and shout unto God with a voice of triumph. Salubungin natin ang unang linggo ng taon na nagpupuri tayo, nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Sige po, maupo ang lahat. Praise God. Amen, amen. Thank you, Lord. Ito na lang kaya gamitin ko. Nagpi-feedback eh. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Ngayon ay unang linggo ng taong 2022. At bago po nating pag-aralan ng salita ng Diyos, siguro mga 30 minutes lamang po yung aking pag-share, ay ating muling ideklara yung ating dineclare nung ating pagsalubong sa bagong taon. Yung pong nilagay ni Lord sa aking puso, i-declare natin, word for the year 2022. Sige po, kahit nakaupo kayo, bigkasin natin ito with strength, no? Sige po, number 1. 1, 2, 3. I belong to Jesus, the ruler of my life. I commit my future and destiny to Jesus. My life is covered by the blood of Jesus. O Lord, send your angels to fulfill your word in my life. I am born to win. I am more than conqueror. Victory is mine in the name of Jesus. O God, arise and give me divine dreams that will change my story in Jesus' name. My Father, open my spiritual eyes that I might see your glory. I declare financial stability and to overflow in my life. Father, let signs and wonders follow me. Everything my hands find to do shall prosper in Jesus' name. Amen. I nullify every satanic attack against my destiny in Jesus' name. Every parental curse that is affecting my moving forward, receive the consuming fire in Jesus' name. I destroy every generation curse in my life. Every frustration in my life, I command to become a bridge to my miracle in Jesus' name. Every power attacking my process, die now in Jesus' name. Evil shall not come to my dwelling place in Jesus' name. I command every spirit of infirmity attacking my life today to catch fire in Jesus' name. I refuse sickness and disease in my life in Jesus' name. I speak strength and good health in my life in Jesus' name. I decree and declare my blood. I decree and declare my blood is cleansed. My bones are strong. My flesh is well. My skin is fine. Every organ of my body is restored and become normal in Jesus' name. I will not die before my time. O God, arise and give me sufficient days to reach my goals and fulfill my mission on earth. Every time I release your word, it becomes alive. I shall live long life. I destroy every power of sudden death in my life and my family in Jesus' name. I will live a peaceful and prosperous new year in Jesus' name. I decree and declare all my opposition will turn into submission. I will go where God sent me to go to fulfill my mandate. I will finance the kingdom of God.
I am anointed to bless the kingdom of God. I am kingdom financer in Jesus' name. I will be a pillar of strength in the house of God. I will never depart from my covenant with God. In Jesus' name, never, never, never. I have big part of the expansion of God's kingdom, and I will do it for God's glory. Oh Lord, let your angels move into action on my behalf in Jesus' name. I prophesy every prayer prayed, every declaration made. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. At ngayon po, tingnan po natin yung ating naging gawain nagdaang 2021 bago natin harapin ang 2022. Henry? Amen. Andyan po yung ating mga gawain sa Mindoro, sa Pangasinan, Sagana, Cavite, sa Parañaque. Ito po yung ating 30th anniversary. Ito po yung ating mga pastor. Pastor Mike Bautista, ating speaker, Reverend Bear. Mother natin na nagtuloy-tuloy ang prayer at ating mga pastor at pastora every morning o yung mga tatay o yung mga youth every Tuesday. Sagana. Ito po, Parañaque. Anniversary ng halapan natin last November. Si Mayor Arnan Panaligan. Ito yung Mansihan anniversary last October. Pastora Jonah. Ating pastora po doon. Anniversary naman ng Bonbon Mindoro. Naman po anniversary ng Nauhan, Pastora Leia. Ito po sa Bulalakaw, Mindoro.
po. Yan po yung mga pulis sa bundok ng Bulalakaw, tinatanggap po natin. Yan po sa Tabok, Bulalakaw, tabing dagat. Yan ang Pastor's Month celebration sa Harapan City. Ito, Alaminos, Pangasinan sa Buwen at karoon tayong gift giving. Ganun sa Bani. Ng mga youth ng Pangasinan. Ito naman po yung sa Barangay San Jose, bayan ng Anda. Yan po, nagkaroon tayo ng gift giving. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. To God be the glory. Salamat sa Diyos sa kanyang ginawa sa nagdaang 2021 sa ministry ng Jesus Be Lifted Up Church. At ngayon pong taon na ito ay masigit pa ang gagawin ng Panginoon. Amen. Kaya maging handa po tayo. Ngayon pong taon na ito, ang nilagay ni Lord sa aking puso na ating tema ay ang moving towards towards expansion, no? At sinasabi po ng Isaiah chapter 54 verse 3. Nababasa niyo po, basahin natin lahat. For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited, no? Tayo po'y mag-expand, no? Lalawak ang gawain ng Panginoon sa kanan at kaliwa. At ang ating mga lahi ay mai-inherit nila, mamamana nila ang mga bansa. At ang bawat mga desolate cities, mga tahimik o yung mga mapanglaw, mga lugar na hindi maayos, maganda ay ma-inherit po natin ito. Kaya maghanda po tayo sapagkat ngayong taon na ito ay dodoblihin ng Panginoon ang mga gawain niya. Kaya yung ating mga tinetrain na nagpapastor at magpapastor ay inihanda sila ng Panginoon. At this month ay meron po tayong isang probinsyang pupuntahan. At yung mga natitrain nating nagpapastor ay dadali ng Panginoon doon. Katulad po ng Pastor Gabriel natin na how many years siya po ay nagpastor dyan sa Parañaque. Inihanda siya ng Diyos, kaya siya po ang nagpapastor natin sa Alaminos, Pangasinan. At nagbukas din po tayo sa Bani at saka sa Anda, no? Siya po ang nagtetrain na doon ng mga workers, ng mga leaders. So kaya nga inihanda siya ng Panginoon. Kaya nga po sa taon na ito ay let us moving forward, no, towards expansion. Mag-expand po ang gawain ng Panginoon. Kaya mag-ready po tayo. Amen. Andiyan po ba kayo? Amen? Kung paanong ang mundo ngayon, maraming tao ngayon ay abala, takot, at hindi alam ang gagawin. At nakaredy na ang plano ng mga leader sa bansa-bansa
na magkakaroon ng one world system, one world government, no? Marami pong mga pinaplano ang mga businessman, ang mga tao sa mundo, pero tayo po sa kingdom ni Lord, nagpaplano tayo kung paano ma-expand, paanong lalawak at lalago ang gawain ng Panginoon. Amen. No? Kaya kailangan tayo po ay nakafocus sa kingdom ni Lord, no? Bagamat narito pa tayo sa mundo, ay ito ang mission natin sa buhay, ang gawin ang kalooban at ipinapagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Amen. So, buksan natin ating mga Bible sa Mark chapter 1 verse 35, 36, 37, 38, 39, 40 hanggang 41. Ayan. Ang sabi po rito, very early, no? It was still night. Yeshua or Jesus got up, left and went away to a place in the wilderness, and there he was praying. No? 36, Simon and his companions went to look for him. And when they found him, they exclaimed, "Everyone is looking for you." Sabi ni na Pedro. Jesus replied, "Let us go somewhere else, to the nearby villages, so I can preach there also. That is why I have come." So he traveled throughout Galilee, preaching in their synagogues and driving out demons. A man with leprosy came to him and begged him on his knees, "If you are willing, you can make me clean." Sabi po nung may ketong. Jesus was moved with compassion. He reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said. "Be clean." Immediately the leprosy left him and he was clean. Sabi po ng verse 42. Amen. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Ang ating topic po ngayon sa buwan na ito is about intimacy with God. Sabihin natin, intimacy. No? Once more, intimacy. Ang Panginoong Jesus, before he began his 3 years public ministry, hindi agad siya humayo at mangaral ng salita ng Diyos. Hindi siya nagpagaling agad ng mga may sakit. No? Ano po ang una niyang ginawa? Ano ang sabi ng binasa natin, verse 35? Very early in the morning, maagang maaga, no? Kahit madilim pa, ang Panginoong Jesus ay umalis, nagpunta siya sa isang ilang na pook. He went to a solitary place. Nagpunta siya sa isang lugar na tahimik. At ano po ang ginawa niya ron? There he was praying. Siya po'y nanalangin. No? So kaya nga po, pag sinabing intimacy, andun po yung kapalagayang loob. Andun yung kanyang pakikipag-ugnayan, pakikipag-isa sa Ama. No? Kaya nga, mahalaga po na makita po natin na bago tayo magsimula sa taong ito, ang biblical meaning ng intimacy means we are never alone. It means we have peace. No, hindi po tayo nag-iisa, hindi ka nag-iisa. Every time na kakausapin mo ang Panginoon, nandyan siya, no, nakikinig sa atin. Hindi po siya lumalayo sa atin. Kahit saan tayo dumako, kasama natin ang Panginoon. Kaya nga pangako niya, "I will be with you unto the ends of the world," sabi niya. No? So kaya ito po ang biblical meaning ng intimacy, we are never alone. Sabi mo sa katabi nyo, hindi ka nag-iisa. Sa kabila, hindi ka nag-iisa. No? Meron tayong peace sa Diyos. Our relationship with God grows in 3 ways through your time with Him. No? Nag-grow po. No? Sa oras na tayo po ay laging nakikipag-ugnayan sa Panginoon, katulad ng Panginoong Jesus. No? He intimate with the Father. Inunan niya munang manalangin, makipag-usap sa Ama bago siya magpagaling ng mga may sakit, bago siya mangaral ng salita ng Diyos. Kaya nga po tayo mga mananampalataya, especially ang mga lingkod ng Diyos, napakahalaga na magkaroon tayo sa daily life natin ng personal relationship with God. No? Maging yung ating mga dancer, yung ating buong music team, hindi po basta lamang tumutugtog sila at sumasayaw. Every day sa buhay po ng bawat isa ay mahalaga na nagkakaroon tayo ng intimate relationship with God. Amen po ba? No? Kasi marami po ay
Basta pag nakatayo sa harapan, ay nagiging entertainment na lamang sila. Ini-entertain lang nila yung mga tao. Pero tayo, hindi po. No? Hindi po natin ini-entertain ng mga tao. Dito po, una, piniplease natin ang Diyos. Amen? Siya ang gusto nating malugod at mapaluguran, mapasiya ang kanyang puso. No? Kaya nga, number 1, 3 ways through your time with God, no, nag-grow. A father-child relationship is developed. No? Ang ama at ang anak, ang relasyon ng anak ay patuloy pong nade-develop. Kaya ang isang pamilya, ang isang mag-anak, na everyday meron silang fellowship, meron silang gathering, lagi silang nag-uusap, nade-develop yung magandang samahan nila. No? Pag sila ay lagi nag-uusap. No? The same sa ating amang nasa langit, habang nakikipag-usap tayo sa Diyos, sa ating ama, nade-develop po yung deeper relationship. Nagiging very close kayo. Di ba? Yung magkakaibigan. Pag lagi mo siyang kasama, kausap, kakwentuhan, nagiging kapalagayan mo siya ng loob. Nagiging kagaangan mo siya ng loob. Nagiging open ka sa Kanya. Ganon din tayo kay Lord. No? Nagkakaroon tayo ng intimacy sa Kanya. Secondly, the fruit of God's Spirit is cultivated. Ang bunga ng Espiritu ng Diyos nakukultivate. Lalong nakikita sa iyo yung bunga ng Spirit. Ano ba ang bunga ng Holy Spirit? Di ba Galatians 5:22? Andun yung love, no? Joy, peace, long-suffering, kindness, no? Goodness. Diba? Nade-develop sa'yo. Pero kapag ka ang isang tao, walang relationship kay Lord, makita mo, walang joy. No? Wala siyang peace. Gulong-gulo, sa kabila na ang mundo ay magulo, pati siya nagugulo din. No? Nawawala ang peace. Bakit? Kasi hindi malalim ang relasyon sa Diyos. Pero alam nyo, itong nagdaang pandemic na ito, kayo ba ay natakot ng todo o sobra at nagulumihanan? Ang taong tunay na merong relasyon na malalim sa Diyos, no, meron tayong kapayapaan. Amen po ba? No? Hindi tayo struggle. Kasi ang mga tao sa mundo, dahil wala ang Diyos sa puso, wala ang Panginoon sa puso, ando ng pangamba, ang takot, nervyos. Yung iba halos hindi na lumabas ng bahay. No? Pinipigilan pumunta ng church. No? Minsan nga may ipinost ako. No? Punta sa mall, punta sa palengke, punta sa opisina, kung saan-saan nagpupunta. Pero sa church ni minsan hindi nakapunta nung panahon ng pandemic. No? Pero tayo mga JW family, tayo ang matunay na anak ng Diyos. Hindi po tayo tumigil nung kasagsagan ng pandemic. Tuloy ang ating buong music team sa live streaming po natin. At marami, halos libo nakakapanood during that time. No? No? Lunes, Miyerkules, Biyernes, Sunday, tuloy-tuloy po. Hindi po tayo huminto. No? Dahil ito ang nakakalugod sa Panginoon. Amen po ba? No? Pangatlo, our daily life will become a reflection of God Himself. Yung pang-araw-araw nating buhay ay nagiging reflection ito ng Diyos sa sarili natin. Nakikita sa atin ang katangian ng Diyos. No? Kaya nga, the more na lumalalim ang relasyon natin kay Lord, no? Lalong yung reflection ng Diyos na dito sa buhay natin. Kaya sabi ng Proverbs 19:22, ito po yung biblical verse ng intimacy with God. Sabi rito, the desire of a man is his kindness, and a poor man is better than a liar. Sa Tagalog, yaong nakagagawa sa isang tao upang siya'y maging kanais-nais ay ang kaniyang kagandahang loob. No? At ang isang duka ay maigi kaysa isang sinungaling. No? So nagkakaroon po tayo ng close familiarity or friendship. No? Closeness. Having a very close relationship. Kaya sa ating Diyos, the more na nagkakaroon tayo ng intimate relationship with God, lalo tayo nagiging familiar sa Kanya, nagiging close tulad ng magkaibigan. Kaya nga ang Panginoon, ano ba ang major things na ginawa ng Panginoon bago siya mag-minister sa mga tao? No? Una, tulad ng binanggit ko, He spent time to talk to the Father. He prayed. Intimacy. No, ito po yung kanyang ginawa. Kaya ang sabi ng verse 35, maagang-maaga pa lamang, madilim pa lamang. No? Umalis na siya, napunta sa isang tahimik na lugar. At anong ginawa niya? He prayed. Nanalangin siya.
no? Andun ang kanyang intimate relationship with the Father. Jesus isolate himself. Inihilayo niya ang sarili niya sa karamihan ng tao para manalangin sa maagang maaga, no? Kaya kita natin kanina yung mga tatay, no? Tuloy-tuloy po ang prayer nila. No? Kahit ang maraming tatay huminto na, merong dalawang tatay na hindi huminto. No? And I mentioned it, I congratulate yung dalawang tatay na yun. Kahit 3 buwan, 4 na buwan na ang lumipas, silang dalawa pa rin ang nagpe-pray. No? Si Kuya Perdi at si Brother Rio. Yung kanilang katapatan kay Lord. Kaya kahit ang iba ay maaring tulog pa o pagod sa trabaho o yung iba'y talagang huminto na at hindi na nag-join sa kanila, tuloy-tuloy pa rin po yung prayer nila. Tulad ng Panginoon, maagang maaga gumising, nagpunta sa ilang na lugar at doon siya ay nanalangin. Kaya alam niyo po, hindi po dapat ihinto ang prayer. Sabi ni Benien, prayer is like a hail. Ang panalangin tulad ng paghinga. Pag ang tao hindi na huminga, ano ibig sabihin? Patay na, hindi na humingi. No? Kaya pag ang tao hindi na nagpe-pray, spiritually dying na siya, kaya mahalaga po ang prayer. No? So Jesus' first ministry is prayer. He is talking to the Father. No? Yun yung kanyang first ministry niya, ang manalangin, makipag-usap sa Ama. Kaya nga sa taong ito, bago tayo magsimula na humayo at gawin ang kalooban ng Diyos sa taong ito, manalangin muna tayo. Amen po ba? No? He never allowed to rise the sun na hindi siya nakikipag-usap sa Ama. No? Hindi niya pinayagan na magbukang liwayway, na sumikat ang araw na hindi nakikipag-usap sa ating Amang nasa langit. No? Because that is the only way, no, to have quiet time, fellowship with the Father. Yun yung mahalaga na maibigay niya yung time niya para makausap niya ang Ama. So kaya he spent time to the Father. Nagbibigay siya ng time, ng oras sa Ama na kausapin ng Amang nasa langit. Secondly, he began to minister. Ayan, matapos na siya mag-pray, magbigay ng oras at panahon, makipag-usap sa Ama, nagsimula na siya mag-minister. No? Nagsimula na siya mag-minister. No? He began to minister. Kaya nga God has a message sa atin pong lahat. No? Babasahin ko uli, ang sabi roon, for you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited. No? Yan po ang mensahe ng Panginoon sa atin. Ngayong taon na ito, no? I believe na mag-expand ang ministry. Nandiyan po ba kayo? Lalawak at lalago ang gawain ng Panginoon. Ito po'y palalakihin ng Diyos. No? Kaya nga po, ipine-prepare ng Panginoon ang mga babae at lalaki na handang maglingkod sa Kanya. No? Magkakaroon ng changes, no, sa buhay ng maraming naglilingkod sa Panginoon. Kung dati-rati ito lang ang hawak mo, itong barangay o itong gawain na ito, itong lugar na ito, bibigyan ka ng Diyos ng mas malaki. No? Handa ba kayo doon, yung mga naglilingkod kay Lord? Amen? No? Before we can minister to the people, no, we will start to pray. Katulad ng ginawa ng Panginoon, matapos siya mag-pray, nagsimula na siya mag-minister sa mga tao. At anong ginawa niya? He began to preach the gospel. Yan. After he prayed, nagsimula siyang mangaral ng salita ng Diyos. Sabi ng verse 38, and he said unto them, sabi ni Jesus, let us go into the next towns, that I may preach there also. Yan. So, yun ang sabi ni Jesus kila Simon. Sige, pumunta tayo sa susunod na bayan, na mga bayan. At doon ako ay mangangaral, sabi niya. No? And he preached in their synagogues throughout all Galilee and cast out devils. So nagsimulang ang Panginoon ay mangaral ng mabuting balita. Kaya ang Panginoon, bago siya magsimula na mangaral ng mabuting balita, una niyang ginawa, nag-pray muna. Kaya importante na bago tayo humahayo, bago tayo nagse-share, inuuna natin ang makipag-usap sa Diyos. Amen po ba? No? Yung mga naglilingkod sa Panginoon, kailangan unahin natin na tayo personally nagmi-minister kay Lord. And then, makakapagsimula tayong mangaral ng salita ng Diyos sa ibang tao. And after he preached, anong ginawa niya? He healed the sick. Verse 40. Ano ang sabi ng verse 40? A man with leprosy came and knelt in front of Jesus. No, yun daw taong may ketong.
lumuhod sa harapan ni Jesus, begging to be healed. No? Nakikiusap sa kanya na pagalingin. If you are willing, sabi nung may ketong na tao, you can heal me and make me clean. Kung kalooban mo, kung nais mo na ako'y gumaling o luminis, ako'y lilinis, ako'y gagaling, sabi po nung may ketong. Verse 41, sabi ni Jesus, sabi rito, Jesus moved with compassion, no? And he reached out and touched him. I am willing, sabi ng Panginoon. He said, be healed. Verse 42, instantly the leprosy disappeared and the man was healed. No? Nawala po yung ketong nung lalaki. Gumaling. No? After na ang Panginoon manalangin, tapos nagminister siya sa mga tao, ano ang nangyari sa lalaking may ketong? Gumaling. No? Kaya alam nyo si Lord, hindi siya God is no respecter of person, hindi siya nagtatangi ng tao. Bawat isa sa atin, handang gamitin ng Diyos para magpagaling ng may sakit. Amen? Hands on the sick and the sick shall recover. Hindi lang pastor. No? Bawat isa po sa atin, kung mayroong may sakit sa tahanan, sa pamilya, o sa kapitbahay, saan man, ipag-pray natin sila sa pangalan ng Panginoong Hesus at sila'y pagagalingin ng Panginoon. No? Amen po ba? Naalala ko sa Bulalakaw, Mindoro, yung pong contact person natin doon sa Barangay Tabuk, yung pinakita kanina, tabing dagat po yun, na-paralyze yung asawa ng dating pastor. No? Paralyzed talaga. 3 months ago, dumating kami ron, nakaratay sa higaan nila, pinicture ko pa yun, na-post ko pa yun. Pinag-pray namin. Talagang nakahiga siya, hindi makatayo, na-paralyzed. Alam niyo ba, nung mag-Christmas party, nung December, nung nandun kami sa Bulalakaw, nakita namin, naglalakad na. No? Akay-akay ng asawa. Samantalang nakaratay, hindi makatayo, hirap na hirap. At kasama ko pa si Pastor, City Councilor Mike Bautista. No? Nung second na punta namin doon, nakasama namin siya doon. Nakita niya, inakay, buhat-buhat, nilagay sa upuan dahil nga hindi pa nakakalakad. No? Pero nakakagalaw na nung mga oras na yun. Nung una talaga nakaratay. Ngayon, nakakalakad na. Purihin ang Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Jesus the healer, siya ay nagpapagaling. Kaya ang bawat isa sa atin, huwag tayong mag-alinlangan kung may mga karamdaman at sakit na ma-encounter tayo. Kayo mismo, ipanalangin natin siya sa pangalan ni Jesus at gagaling ang taong yun. No? Amen ba? Muli natin palapakan ng Panginoon. Hallelujah. Amen. At dahil doon, ang dami pong na-transform, nako-convert. No? Kaya ang dami po ron sa Bulalakaw na nakakakilala na sa Panginoon doon sa kanilang lugar sa tabi ng dagat. And what should I do? Ano ang dapat nating gawin? Ano po ang dapat nating gawin? No? Roman number 2, number 1. Roman number 2, what should I do? Ano ang gagawin po natin? Let us follow what Jesus did. Sundin natin, tularan natin, gawin natin ang tulad ang ginawa ng Panginoon. No? Let us follow what Jesus did. Ano ba ang ginawa ng Panginoon? Early in the morning, no? Jesus went to a solitary place. Nagpray po siya. No? Kaya nga, prayer is the only way God can intervene in our circumstances. Ulitin ko, prayer is the only way God can intervene in our circumstances. Makikialam ang Diyos, no, sa circumstansya o pangyayari sa buhay natin. Kung sa tingin natin parang imposibleng mangyari, magiging posible yan. Prayer is the key to do God miracle by sending His angels. No? Kaya yung panalangin natin, yan ang susi para gumawa ang Diyos ng himala. Ipapadala niya mga angels niya. No? Katulad ng nangyari sa Book of Acts, chapter 12, verse 5. Ano sabi rito? Peter therefore was kept in prison. But prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Ang church daw, yung mga mananampalataya, hindi humihinto ng kape-pray para kay Pedro na nakakulong. Kasi binilanggo si na Pedro during that time. Kinulong siya dahil sa pangangaral ng ebanghelyo, ng kaligtasan. No? Nabilanggo si na Pedro. At hindi alam ni Pedro na ang mga mananampalataya, tuloy-tuloy sa prayer, nagkakaroon ng prayer meeting every day, araw-araw nagpe-pray sila. At dahil doon, nag-intervene ng Panginoon. Pinadala ni Lord ang angel niya doon sa kulungan. Tinanggal yung mga nakatanikala sa kamay at paa ni Pedro, binuksan ang mga rehas na bakal, pinatulog yung gwardya.
hanggang si Pedro nakalabas. No? Kaya alam nyo, yung mga panalangin ginagawa ng ating mga mother, father, mga youth, ng bawat isa sa ating, kumikilos po ang Diyos, may ginagawa ang Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. May nangyayari sa spiritual world. May nagaganap. The impossible become possible. No? Walang imposible kay Lord. No? Kaya nga yung sa bulalakaw natin, maraming nagulat, nagtaka doon sa asawa ng pastor na yon. No? Nakalakad siya. Parang wala na silang pag-asa. Praise God. Dahil sa himala ng Diyos, no, nakalakad yung asawa ng pastor. So anong gagawin natin? Find place where we meet God. Humanap ka ng lugar kung saan mo mamimit ang Diyos, makakatagpo. No? Doon sa room mo, o kung saan ka komportable, no? Na doon nakikipag-usap ka kay Lord, tulad ng Panginoong Hesus, sa isang tahimik na lugar, nakikipag-intimate siya sa Amang nasa langit, no? And then you talk to God, kausapin natin si Lord doon sa lugar na yon na kung saan doon natin kinakatagpo ang Panginoon. Mag-spend tayo ng time sa Kanya. No? Dahil maraming oras na naibubuhos natin, yung iba sa trabaho, 8 hours kang nasa trabaho. At pag may time, pwede mong kausapin si Lord. No? Soak in the presence of God. Magbabad tayo sa presensya ng Panginoon. Get busy with the King, not only in the kingdom. Maging busy po tayo sa hari. Kasi nga marami, abala sa gawain, sa kingdom ni Lord. Pero yung maging busy sa hari para makipag-usap, kulang na kulang. Kaya importante po, no, sa ating paghayo at paglilingkod sa Panginoon, hindi lamang tayo busy sa kaharian niya, sa gawain niya. Higit sa lahat, busy tayo sa pakikipag-usap sa Diyos. Amen? No? Lagi tayo nagpe-pray, nakikipag-ugnayan sa Panginoon. Get busy with the King, not only in the kingdom. Meditate His Word. I-meditate natin ang Kanyang salita kasi si Lord nangungusap yan through His Word. No? Kaya pag marami tayong alam na salita ng Diyos, meron tayong mga verses mula sa Bible na sa puso natin, yan ang nag-i-speak sa atin. Pag wala ang isang Kristiyano, pag walang alam na salita ng Diyos, walang nakatanim sa puso niya, ano ang pangungusap ng Panginoon? No? Kaya importante po, no, na tayo ay daily nagbabasa ng salita ng Diyos. Amen po ba? Meditate the Word of God day and night. Joshua 1:8. No? Importante po yan na binabasa natin ang salita ng Diyos. Kaya ang sikreto para tayo mag-success sa buhay na ito, let us meditate the Word of God day and night. Amen. No? Basahin natin ang salita ng Diyos. No? So yan po ang gagawin natin. Secondly, be a part of God's kingdom expansion. Be a part of God's kingdom expansion. Maging bahagi tayo sa paglawak ng kaharian ng Diyos. No? Kaya yung team natin ngayong taon na ito, no? You will expand to the right and to the left. Yan ang pangako ng Panginoon. No? Kaya yung verse 2 ng Isaiah 54 verse 2, enlarge the place of your tent. Sabi roon, no? Enlarge the place, palawakin nyo ang inyong tent, no? Kaya nga ang mission po natin, ano ba yung vision natin? What is our mission? No? Ano ba ang mission natin? Nung Wednesday pong nakaraan, ang ganda nung mensahe ni Pastor Albi, at sinend ko nga po yon sa ating mga kapastoran. Sabi ko, panoorin nila, pakinggan nila, ano ba yung mission natin? Kasi pag ang mission natin, hindi alam ng naglilingkod sa Diyos, hindi niya ito na-embrace, paano siya makakalakad at makakatahak sa mission? No? Dahil tayo po ang ministry natin, iisa ang tinatahak natin, nakabase po ito sa mission and vision. Ano po ang mission natin? Sige, ano po ang sabi diyan? Basahin natin lahat. To lift up the name of Jesus. Itaas ang pangalan ng Panginoon. And to preach the gospel of the kingdom to the nations. And to proclaim that Jesus is the only way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. No? Yan po yung mission natin. Na itaas lamang ang pangalan ng Panginoon, hindi tayo. No? At ipangaral ang kaharian ng Diyos, ang gospel of the kingdom sa mga bansa, no? Sa lahat ng tao. At ipahayag na siya lamang ang daan, ang buhay at katotohanan na wala makakarating sa kundi sa pamamagitan niya. Yan ang mission natin.
Ano yung vision natin? Our vision is a faithful church. Tayo po maging matapat na church ng Panginoon individually. Motivated to live victoriously. Mabuhay tayo na matagumpay. No? Ano pa? And as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ, na maging ilaw tayo, liwanag tayo sa pamamagitan ng ating pag-ibig kay Kristo. Yan po yung vision natin. No? No? A faithful church, motivated to live victoriously. And as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ. So kaya po, dapat alam po natin yan. Tayo mga naglilingkod sa Panginoon. No? Be a part of God's kingdom expansion. Maging bahagi po tayo. Ito yung dapat nating gawin. No? Letter A, be committed, not committed. No? Maging committed po tayo, hindi committed. Sabi mo sa katabi mo, be committed, not committed. No? Kailangan committed tayo, hindi committed. Kasi sa simula, may mga Kristiyano, ang sipag, no? Magaling, very on fire, committed, pero later on, hindi na committed, committed. No? Hindi mo na makita, bihira na, nawawala. No? Sa gawain. No? Kaya nga, nag-declare po tayo, lahat ng mga pastors, leaders, and workers, beginning tomorrow until Friday, January 3. Tama, 3 bukas, ano? Hanggang Friday 7. No? Meron po tayong prayer and fasting. No? Nasa inyo po kung anong araw nyo, chain prayer and fasting po yon. 6 a.m. to 2, 10 a.m. to 6, 2 p.m. to 10 ng gabi. Everyday po yon. Para po dito sa expansion ng kingdom ni Lord. No? No? Ang number 1 natin prayer item is that God will open the door, no? Sa mga probinsya, sa mga tahanan, no? Na magbukas ng Panginoon ng gawain, no? Bawat pamilya. Kasi expansion po tayo eh. Kaya hindi po tayo titigil ng paghayo. Pagka meron tayo nakasama sa ministry na hindi bihasa, hindi na train para humayo na humayo, susuko yan at bibitaw at babalik sa simula. Pero ang na-train talaga na handang humayo, kahit araw-araw ka sa gawain ni Lord, hindi ka susuko. Kahit mag-stay ka dyan 1 week, 2 weeks, 1 month, 3 months, no? Dahil tinawag ka to preach the gospel, hindi ka hihinto at susuko. Andyan po ba tayo? Amen? No? Kaya huwag kayong magtaka, isang araw yung nagpapastor sa inyo, dali ng Panginoon sa isang probinsya. At maglagay ang Lord dahil nga expansion tayo eh. No? Kaya nga ang ating makapatiran sa Parañaque because they are matured enough. Matured na sila. Yung pastor na galing sa kanila, ayun, ang laki ngayon ang gawain sa Pangasinan. Dahil yung tagumpay ng Pastor Gab doon, tagumpay nating lahat. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. No? So be committed, not committed. No? Secondly, be supportive, not destructive. No? Suportahan po natin ang gawain ni Lord, hindi tayo makakagulo, makakasira. Suportahan natin, no? Kung yan ang kalooban ng Lord, so be it, Lord, no? Handa kaming suportahan siya. Handa kaming ipag-pray siya at kung ano ang naisin mo sa kanya, no? Be a kingdom financer, no? Suportahan natin ang gawain ng Panginoon. Diyan ka tinawag ni Lord para suporta ng kaharian ng Diyos sa lupa. Hindi ka man nagpipreach o umahayo, pero binebless ka ni Lord. No? Suportahan mo siya. No? Andyan po ba tayo? Amen? No? Be a channel of blessing, not obstruction. Maging daluyan tayo ng pagpapala. Hindi tayo ang hadlang. No? Be a blessing. Kaya ka binebless ni Lord to be a blessing. Amen po ba? Kaya ka pinagpapala ni Lord. No? Kaya pinaprosper ang business mo, ang trabaho mo, ang negosyo mo. Dahil gusto ni Lord na ikaw ay maging kingdom financer ng kaharian niya sa lupa. Be faithful to give your tithes. Maging tapat po tayo, ibigay natin yung tithes kay Lord. Hindi naman atin yan eh. 90% ang sa atin, ang 10% kay Lord. Andiyan po ba tayo? Amen? Bakit lumalawak ang gawain ni Lord? Bakit dumadami na sa-save? No? Dahil sa yung suporta sa ministry. Amen po ba? No?
Be a channel of blessing and not obstruction. Be an encourager, not discourager. No? Na-encourage mo ba siya o dinidiscourage? No? Sabihin sa katabi nyo, be an encourager. Be an encourager. Baka mamaya ikaw pa pumipigil, huwag kang sumama kay Bishop. Huminto ka ng paghayo, ayun, baksak, back to zero. No? May mga ganun eh. Pipigilan yung kanyang wife or husband, no? Na huwag kang humayo, huwag kang sumama, no? Ayun. Hinto. No? Kailangan mag-encourager po tayo, hindi tayo nagdi-discourage. Matuwa tayo kapag ang ating loved ones ay ginagamit ni Lord para mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen po ba? Be an encourager. Be a model, not offender. Maging modelo tayo, hindi tayo nag-o-offend. No? Maging example ka. Ang kapatid namin ito talaga napakasipag. Blessed na blessed ako dyan. Hayo ng hayo. No? At maraming nasa-save dahil sa buhay niya, nagiging blessing ka, nagiging model ka. No? Hindi yung, ang kapatid na yan, tamad yan. Ayaw sumunod kay Bishop pag inutusan mangaral. No? But praise God, wala dito noon. Amen. No? Ang mga J. Blue pastor, kita nyo, Mindoro, no? Ang mga pastor po doon, pastora, mga babae, humahayo sa Bulalakaw, sa Nauhan, sa Kamansihan, sa Bako, paanan ng bundok. Puro babae po. No? Ang mga pastora natin doon, dadalawa po ang pastor doon, si Reverend Bear at si Pastor Johnny, no? So karamihan mga babae po, no? Si Pastora Evelyn. Yan. So be a soul winner, no? Be a soul winner, mag-soul win po tayo. Sino ba ang nanganganak? Yung pastol na nag-aalaga ng tupa o yung mga tupa? Kung kayo may alaga mga baboy sa likod ng bahay o mga manok o kambing, sino ba nanganganak? Ikaw o sila? Di ba yun? Yung inalaga mo. Ang trabaho ng pastol, magpakain, mag-alaga. At ang trabaho ng mga inaalagaan na tupa, manganak, magparami. Kaya tayo rito, kayo ang magpaparami. Amen po ba? Tutulungan natin ang pastor, magwiwin tayo ng soul. No? Kaya ngayong taon na ito, 2022, expansion tayo. No? Gamitin po ninyo yung wisdom, yung strength na ibinigay ni Lord. Yung inyong loved ones, kapitbahay. Kaya nga may challenge tayo mamaya, no? Ang challenge natin, paramihan ng kaluluwang madadala sa kaharian ng Diyos. At sa December, may reward kayo. Katatapos lang December, no? May reward lahat. Umuwi na halos talagang lahat may dala-dala, no? May maning dala, may honey, hindi naman honey, may asawa na iba, no? May pera, may mga dala-dala, no? So madodoble pa yan. Kaya pagka meron kayong na-present sa December, Bishop, ito po yung nadala kong kaluluwa, 5 po sila, no? Kung 5 yan, di may reward kang malaki kay Lord, pati sila may reward. Kaya yan ang challenge ni Lord this year, magdala tayo ng soul kay Lord. Amen ba? No? Mag-win tayo ng kaluluwa. At ipepresent natin sa December, sasama natin uli sa Christmas party. Tatanungin po natin, ito po yung na-win kong kaluluwa, 3. Na-convert, hindi lang na-convert, talaga na-disciple, na-train, na naging matatag sa faith kay Lord. No? Ito po nadala ko, 1. Ako, walang nadalawa. Wala akong nadala. Kawawa naman, nakakahiya yun. Kahit 1, wala ka nadalang kaluluwa kay Lord. Dapat ito yung challenge sa atin. This year, no, mag-win po tayo ng kaluluwa. Amen po ba? Gusto natin maging matalino sa harapan ni Lord. Anong sabi ng Proverbs 10:31? He that winneth soul is wise. No? 10:30. Siya na nagwiwin ng kaluluwa ay matalino, marunong. Gusto natin maging matalino sa harapan ni Lord, mag-win tayo ng kaluluwa. Mag-soul win tayo. No? Ang nanganganak, hindi pastol, yung mga tupa. Kaya dapat manganak kayo. Sabihin nyo, sa katabi nyo, dapat manganak ka. Dapat manganak ka, dudes, kuya dudes, no? No? Hindi sa physical, ha? Spiritual dito, no? Kailangan mag-multiply ka, may mawin kang kaluluwa, madala kay Lord, no? Matransform, no? Mag-soul win tayo, no? Kaya nga, as I conclude, no, maiksi lang ito, Jabez. Sabi ng prayer ni Jabez sa 1 Chronicles chapter 4 verse 10. Ito yung prayer ni Jabez eh. Sabi niya, Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you would bless me." Yun daw ang prayer niya, pagpalain siya ni Lord.
and enlarge my territory. Expand my place, my jurisdiction. Expand my borders, no? Let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. And God granted His request, no? Kita niyo yung prayer niya, Lord, enlarge my territory, enlarge my place, enlarge my border. Palawakin mo ang lugar ko, no? Hindi lilipas ang ilang taon na naka-stay ka lang diyan, tatanggalin ka ng Diyos diyan sa ayaw mo at sa gusto. No? Kung saan mo ayaw, doon ka talaga alisin ni Lord at dadaling ka kung saan gusto ni Lord. Amen ba? No? Mag-ready po tayo, no? Kasi expansion po tayo this year. So are you willing to take the challenge? Handa ka ba na tanggapin yung challenge? Amen? No? Kahit mahirap yan, Lord, walang sumunod sa iyo na pinabayaan mo. No? Handa ba tayo na pumunta kung saan ni Lord tayo gustong pumunta? Amen? Music team, yung ating dalawang pastor, mga pastora pa natin, no? Magbubukas si Lord, no? Ng gawain, no? Mag-ready po tayo, no? Dahil ito ang nais ng Panginoon na bago siya dumating, ngayon 2022, napakarami na pong possible na maaaring magganap sa bansa natin at sa buong mundo. Naka-ready na po yung nabanggit ko kanina, one world system, one world government, no? No? Pati ata currency, no? Pinagpaplanuhan na yan ng mga tao sa mundo na nag-iisip kung paano kaya nga itong pandemic, no? Ito ay isa sa nangyari sa buong mundo na sa kasaysayan ay ang ating bansa at ang buong mundo ay na-freeze, parang na-stop, no? 'Di ba? Para tayo naging ghost town ang buong mundo, no? Kita mo tumingin ka sa labas, ni walang naglalakad, walang sasakyang dumaraan, no? But thank God, tapos na po 'yan. Pero kailangan pa rin tayo mag-ingat. No? Dahil ang balita sa Maynila, may 2,000 plus na naman ang variant na nakapasok na yan. At yan po ay alam natin, possible sa biglang lamig. No? Talaga maraming sinipon, maraming inubo. No? At virus naman talaga yun eh. May bacteria, virus na kumakalat. Ako nga po yung makasama ko sa bahay, nagkasipon, may ubo yung aking manugang. No? Naghiwa agad ako ng sibuyas na pula, nilagay ko sa kwarto ko. No? Sa baba. No? Ayun, hindi ako nagkakasipon, hindi ako nahawa. No? Pero pawala na rin yung mga sipon nila. Yung aking mga bayo sa Pasig, pamilya rin sila, yung ibang kapatiran sa Parañaque. Siguro biglang lamig ang panahon. No? Kaya mahalaga po yung pinapawisan tayo, exercise. No? Para yung immune system natin malakas, pati katawan natin. No? Para hindi tayo dapuan ng mga ganyang bacteria o virus na kumakalat. So, but thank God, we always declare, no, and decree that God protect us, no, healed us. So, kaya nga sa taong ito na ating inaharap, sisimulan natin ang manalangin. Sabihin nyo, manalangin. No? Magpe-pray po tayo. Mananalangin tayo ngayon kay Lord. Pagpe-pray natin ang pamilya natin. No? Pagpe-pray natin ang ating, yung mga negosyo nyo, yung mga anak, no, bawat pamilya. At yung ministry na pinagkatiwala ng Diyos sa atin. At maging ready tayo kung saan tayo ni Lord na gustong gamitin para humayo at ipangaral ang salita niya. No? Saan man tayo dali ni Lord. Kasi yun yung ating tawag ng Diyos sa atin. So, tumayo ang bawat isa. Amen. At mag-anoint po ako ng oil. I-anoint ko ng oil ang ating mga pastor, no? Ating music team, yung mga workers, staff natin, mga leader, bawat isa, upang makoberan tayo ng power ni Lord, no? As the Spirit of the Lord is moving sa ating kalagitnaan, maging sa mga nasa kanila mga tahanan, haharapin natin ang bagong taon na ito, na punong-puno ng kapangyarihan ng Diyos, punong-puno ng positibong kaisipan, na sa bawat isa po sa atin, we can overcome all the works of the devil. Ano man ang dineklara natin kanina, mangyayari po sa ating lahat yan. Maging positibo lamang tayo at huwag tayong mag-doubt kay Lord because our God is the Almighty God. Napakamakapangyarihan niya. No? Sige po, muli mag-rededicate tayo ng buhay sa Panginoon. Isuko natin ang buhay natin sa Kanya. Yumuko tayong lahat at pumikitaas natin ang kamay natin.
Sabihin po natin ang prayer na ito, sabihin nating lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig sa akin sa oras na ito, sa unang linggo ng taong 2022. Iniaalay ko ang buhay ko sa iyo. Pinapasakop ko sa iyo ang aking puso, kaluluwa at espiritu. Kontrolin mo ang buhay ko. Holy Spirit, handa po ako na sumunod sa ipagagawa mo sa akin dahil ang buhay ko ay mula sa Diyos. Kaya't sa oras na ito, tinatanggap ko anumang challenge sa buhay ko. Handa akong humayo, ganapin ang kalooban mo sa buhay kong ito. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Yes, Lord, I will give my life to you, Lord. Into your hands, Lord. Handa ko ibigay ang buhay ko at maglilingkod kami sa iyo. Let's sing this song, Ambassadors of Christ. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Mawit muna tayo sa Panginoon. Thank you, Lord. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace Compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. you never leave me. Till the very end. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Your eyes. To your arms I am secure all of my life. Flowing grace compels in my Mga ministry ay pumunta sa harapan. found a strength. Ako mag-anoint tayo ng oil. Lord, as anoint this oil, let your power, let your covering of your blood surround your people. Let your glory, oh God, in Jesus' name. Yes, sikara na makanta. Let your mighty spirit, Lord, surround us. In Jesus' name, Lord, as anoint this oil, oh God, right now. Let your power, let your glory surround your people, oh God, in Jesus' name. Panginoon, salamat po, Diyos. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Po, tingnan lang kayo dyan. I-anoint ko kayo ng oil. Sige po, yan. Till the very I will give my life to you. end, I will give my life
Let the anointing of the Holy Ghost flow upon your people, O God, right now. In Jesus' name. Yes, the anointing. Yes, coming from God. In Jesus' name right now. Wherever you say Yes, Lord, let your anointing flow upon your people, O God. Let your glory, Lord. Yes, and ambassador I release the power of the anointing. your kingdom, Amen, Lord. Jesus my Lord. Pastor out, ministering to Asheret. Into your arms I I am release your anointing to all May your my kingdom come. life. May kita naman ito The in flowing Jesus' name. grace Yes, comes Lord. in Yes, my Lord. heart. Yes, Found a strength and hope because of more anointing and revelation in my Lord. In Jesus' name. till the day. And I will bring my effort and this anointing, Lord. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Lord, I release your anointing, Lord. That you May will your be kingdom come, may your kingdom come. for me in all of my days. Anointing, Lord. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will give my life to you, be a vessel of your for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you say, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will give my life to you, to be a vessel of your let you for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you say, I will go. And your kingdom, Jesus my Lord. Into your arms I am secure all of my life. Overflow grace comes in my heart. Found a strength and hope because of your great love. Never leave me till the end. And I will give my life to be a vessel of your truth. Let your will be done for me. Lord, I will
Jesus, my Lord. As an ambassador. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Yes, Panginoon, let your mighty hands, Lord, stretch, Lord, kay nanay. Lord, you're the God of miracle. I release divine healing, Lord, sa kanyang katawan. Yes, Lord, kaya mo ito ibalik, Panginoon. Yes, in Jesus' name. Yes, in Lord, I declare healing, deliverance, Lord, kay Mother of God. Yes, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Lord. Lord, bless mo sila ni Tatay, O God. Kalusog ang kalakas sa ipagkaloob niyo, Father God. Salamat, Lord, ng marami. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. Sige po, mauputan lang saglit. Amen. Thank you, Lord. Let us claim and declare and claim, no? Believe, receive, and claim, no? Na yung dineklara natin kanina ay nangyari na at mangyayari pa sa atin. So kaya praise God, ngayon po'y dumako tayo sa isang mahalagang gawain. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos, no? Na sa umaga pong ito, naroon po na nais ng ating Panginoon na unahin natin, no? Umpisahan natin ang taon na ito na 2022 to have an intimacy to Him, no? Ang ibig po sabihin ng intimacy, yung kalapitan, no? Yung kalapitan natin. At alam niyo po ba, sa ating mga buhay, kapag po tayo ay natuto na magkaroon talaga ng tunay na kalapitan sa ating Panginoon, maririnig natin yung kanyang still small voice. Amen? No? Yung pong naroon na boses niya, no? Yung boses niya ay ating maririnig. Dahil, alam niyo po, ang isang tunay na nagmamahalan, kung titingnan natin, halimbawa, ang isang mag-asawa na tunay na nagmamahalan, makikita niyo po na kapag sila ay naroon na nag-usap, wala pong sigawan. Bakit? Kahit sa mahinang boses, na mararamdaman o naririnig. Bakit? Dahil dun sa kalapitan. Pero kapag may hadlang, no? May galit, may anong nangyayari. Sigawan. Bakit? Dahil hindi marinig, no? Hindi marinig ng puso yung naisabihin dahil doon sa hadlang. At ganun din po ang nais ng ating Panginoon. Nais niya na sa oras na ito, sa kapanahon na ito, higit sa lahat, sa bagong taon na ito, magkaroon tayo ng intimate relationship with Him. At katulad nga po ng ating narinig, it is through our prayer. No? Dahil alam naman natin na ang panalangin ito ay pakikipag-usap sa Kanya. At alam niyo po, ang ating Panginoon ay tumutugon at sumasagot. Katulad ng sinabi niya sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and direct you in the way you should go. Hindi hayaan ng Diyos na basta ka na lang lumakad o kung ano-anong gawin mo. Ang sabi niya, bibigyan kita ng instruction, bibigyan kita ng direction kung ano ang dapat mong gawin. At tandaan po natin, matatanggap lamang natin yung instruction na yon at saka direction na yon kung tayo ay may intimate relationship with Him. Maririnig natin yon, no? Pero kung wala tayong intimate relationship with our God, no? Hindi po natin matatanggap yung instruction. Kaya kung minsan naliligaw tayo ng landas. Bakit? Dahil hindi natin narinig yung kanyang instruction at direction. At tandaan po natin, ang sabi nga sa Isaiah 55, ang kanyang kaparaanan ay higit sa ating kaparaanan. At ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Kaya napakahalaga po na yung kalapitan natin sa ating Panginoon ay talagang ma-develop. Sapagkat ito pong taon na ito, marami po siyang nakahanda sa atin. No? Marami siyang mga bagong bagay na inihanda sa atin. At ito po ay matatanggap lang natin kung tayo ay may intimate relationship with Him. Maging sa ano po,
Maging sa financial po. The Lord wants to give us a financial freedom. Pero mangyayari lang po yon kapag bukas ang ating mga tainga sa kanyang instruction. Naalala ko kanina habang nakikinig ako, no? Yung isang tatay na kung saan ay nakaranas ng financial freedom. Kung titignan po natin, no? Gustong-gusto niya talagang maiyahaw ng kanyang pamilya sa kahirapan. Kaya anong ginawa niya? Nag-ipon siya. Nag-ipon siya ng pera para siya ay makapunta sa ibang bansa. Pang-placement fee niya. Pero alam niyo po, nung mangusap ang Diyos sa kanya, na ibigay ang kanyang placement fee na yon na kanyang inipon sa gawain ng Panginoon, nung una po hindi niya maunawaan. Nagre-reason out siya sa Diyos. Na sabi niya, Panginoon, ang tagal ko tong inipon para meron akong pampigay, may pang-placement fee ako. Pero alam niyo po, naroon po na dahil, sabi nga po, may intimate relationship siya sa ating Panginoon, naririnig niya ang sinasabi sa kanya ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, ibigay mo. No? Dahil alam niyo po, minsan, sabi nga po, yes, meron tayong plano, pero tandaan natin, ang sabi nga po, tayo nagpaplano, pero ang Diyos ang siya nagpapatupad. Maaring ang plano niya, maka-abroad siya para siya ay, sabi nga, ang pamilya niya ay sumagana. Pero tandaan natin, ang kaparaanan niya ay kakaiba. Kaya alam niyo po, dahil meron siyang intimate relationship sa ating Panginoon, no? Naroon na yung pangungusap ng Diyos sa kanya ay talagang, sabi nga po ay, kumbaga saan ay kinukulit siya, no? Kaya ano pang ginawa niya, siya ay sumunod. Bagamat, hindi niya maunawaan, pero yung halaga, no, yung 50,000 na yun, na inipon niya para ipang-placement fee niya, ibinigay niya sa gawain ng Panginoon. At alam niyo, yun po ang naging umpisa upang mabuksan ang pintuan ng pagpapala sa kanyang buhay. No? Dahil, sabi nga, nung ibigay niya yon, maaring ang una niyang naging Lord, hindi ko na alam kung anong kaparaanan niyo. Pero alam niyo po ba, yon ang nagbukas sa kanya na una, mapunta siya doon, hanggang meron po siya kaibigan na nagyaya sa kanya na, mamili tayo ng bakal. At alam niyo po, yun ang naging umpisa. Nasa paraan, minsan sa isip natin, parang napakababa, no? Yung nagbabakal o yung bakal bote, ganun. Pero alam niyo po, nung po siya ay humakbang sa direction at instruction ng Panginoon, no? Kung nakikita niyo ngayon mga billboard ngayon dyan sa EDSA, siya po, sila ang gumagawa. Naging start po yun. Kaya alam niyo po, sa taong punto ng 2022, may gustong buksan ng ating Panginoon, no? Nakapanahami nga pagpapala sa buhay natin, pero nais niya marinig natin ang kanyang instruction at direction. Kaya alam niyo po, magmula po noon, wala nang nagiging hadlang, no? Kahit sabi nga, ilang beses siya sinabihan ng Panginoon, ibigay mo yung bahay na yon, ibigay mo yung bahay at lupa mo yon sa isang kapatiran na yon. Naging masunurin po siya. Pero tandaan po natin, hindi natin siya mahihigitan. Sabi nga po, ilang bahay at lupa ang ipinagkaloob sa kanya ng ating Panginoon. No? Kaya sa umaga pong ito po isang panawagan. Let's have an intimate relationship with God. No, maging bukas po tayo, maging handa tayong tumanggap ng instruction at direction. Maging sa ating pagkakaloob. Huwag natin pong hayaan na every time na dumarating yung ating offering time, no, ay parang basta lang na makalipas ang oras na yan para lang matapos ang service. No, i-take natin yung opportunity. Take natin yung opportunity na pag oras ng pagbibigay, ibibigay mo yung sinabi ng Diyos sa iyo. At tandaan natin, no, na ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Kaya sa umaga pong ito, if we want a miracle over our financial blessing, buksan po natin, magkaroon tayo ng intimate relationship with Him. At tandaan po natin, magugulat po tayo, no? Na kung sa oras na ito, para bang wala, talong-talo ka na o hindi mo na alam ang kaparaanan, buksan mo lang ang iyong tainga sa Kanya.
Ang sabi niya, I will instruct you, I will direct you in the way you should go. Kaya sa umaga pong ito, sa ating pagkakaloob, tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat po. Sapagkat alam po namin, Panginoon, na ang katagumpayan ay dinisay nyo na sa aming mga buhay. Especially this 2022. Lord, bagamat mayroong mga banta na mga negative, Panginoon, ang kaaway, O Diyos, pero salamat sapagkat ang pangako nyo ay mananatiling tapat magpakailanman. That we are more than conqueror, O God, through you. Yes, O Lord, who loved us, who chose us, who called us, O Lord. Salamat po, Panginoon. At sa umaga pong ito, mangusap po kayo sa bawat isa sa amin. Let your instruction and direction be upon us as we give our tithes and offering and even our first fruits unto you, Lord. Ito'y maging mabangong samyo sa inyong harapan, Panginoon. At hayaan niyo po, Panginoon, na sa pamagitan ng aming pagkakaloob, ito ay maging opener, Panginoon, maging tagabukas ng overflowing blessing na inihanda niyo na sa bawat isa sa amin. Maraming pong salamat. We praise you, we bless you, and we honor you. In Jesus' name, amen. Amen. Everybody falls sometimes. Gotta find the strength to rise from the ashes. Make a new beginning. Anyone can feel the ache. You think it's more than you can take, but you're stronger than you know. Don't you give up now. The sun will soon be shining. Gotta face the clouds, define a silver lining. I've seen dreams to move the mountains. Hope that doesn't never end, even when the sky is falling. Just happen. Silent prayers get answered. Broken hearts become brand new. That's what faith can do. Doesn't matter what you've had, but it's not alright. It's just a reason for someone not to try. Everybody's scared to death. They decide to take that step out of the water. It'll be alright. Time for so much more than what your eyes are seeing. You will find your way. You will keep believing. I've seen dreams to move the mountains. Hope that doesn't never end, even when the sky is falling. I've seen miracles just happen. Silent prayers get answered. Broken hearts become brand new. That's what faith can do. Overcome the odds. You don't have a chance. When the world says that you can't, I tell you that you can. Oh, I've seen dreams to move the mountains. Hope that doesn't ever end, even when the sky is falling. I've seen miracles just happen. Silent prayers get answered. Broken hearts become brand new. That's
That's what faith can do. That's what faith can do. Even if you fall sometimes, you have the strength to rise. Amen. Tayo po'y dumako sa ating announcement. Sensya na po. Nasaan? Amen. Dako muna po tayo sa ating Holy Communion. At ito po'y ginagawa natin once a month, ano? So, sabi na Isaiah 53 verse 5, He was wounded for our transgressions, He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we are healed. Sa mga sugat daw po na tinaglay ng Panginoon, He was wounded for our transgression, no? Siya'y nasugatan dahil sa ating mga kasalanan. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa na para sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, no? At sa pamamagitan ng Kanya mga latay, pinagaling na tayo. So ang ating Panginoon ay pinako sa krus, 2,000 taon na nakararaan, at ang dahilan nun ay ang bawat isa sa atin, no? Kaya tayo may Holy Communion, ito'y inaalaala natin na ang Panginoon, ang kanyang katawan ay binayubay sa krus, no? At sa kanyang katawang binayubay na yon, sabi niya sa tuwing kakain kayo ng tinapay na ito, sabi niya sa mga lagad niya, inaalaala natin ang kamatayan ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, no? Yung kanyang pagkamatay, yung kanyang pagkakapako. At sa tuwing iinom tayo sa sarong ito ng dugo ng Panginoon, ay simbolo lamang itong iinumin natin ng Diyos ng kanyang dugo. Ipinahayag natin ang kanyang kamatayan, ang kanyang dugong nabuo sa krus para linisin ang ating mga kasalanan. Kaya gagawin natin ito bilang paggalang, pagsunod, pag-alaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Tayo manalangin. Panginoon, salamat. Muli narito kami upang alalahanin ang ginawa mo po sa krus. Nabayubay ka, nasugatan ka, nang dahil sa aming makasalanan. At sinabi mo, sa mga sugat mo, pinagaling mo na kami. Thank you, Lord. We are healed by your stripes. We claim it, Lord, in Jesus' name, Lord God. Salamat, salamat. Pagpalain niyo po ang juice na ito at ang tinapay namin kakainin at iinumin. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Sige po. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil, you made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. Lord, salamat. Narito po kami. Inaalaala. Katawan ko'y pinayubay sa krus para kami lumusot sa kasalanan. Thank you, Father. We honor you. Thank you. Amen.
Yes, Father God, may the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, Amen. Amen. Maupo po bawat isa para pag-pray muna natin. Yung aking mga anak at manugang, balae, sila po'y alis na. Albi rin. Albi birthday. Sa taas. Announcement muna. Amen. Dako po muna tayo sa ating announcement. So, sa ating morning devotion po, tuloy-tuloy tayo from Monday, Wednesday, Friday, Tinig ng Pag-asa po. Kasama po natin ang ating mga pastors from Mindoro, Calapan, Alaminos, Pangasinan at dito din po sa Bacoor. So, lagi po tayong live sa Jesus Lifted Up Church page po natin. And sa evening services naman po natin, from Monday, Thanksgiving po, for midweek, Wednesdays, and Friday naman po, soaking po. Every 7 p.m. naman po ito ng gabi. So sa mga nais po magbahagi ng kanilang testimony, maaari niyo po i-contact si Pastora Chic. I-message niyo lang po siya sa Messenger or mag-send po kayo ng video po kay Pastora Chic. And sa online prayer gatherings po natin, sa mga fathers po, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Saturday, 5 a.m. And pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. po. And sa J-Blue Leaders and Workers Feeding po, continue na po tayo ulit sa Tuesday, every 8 p.m. po, via Zoom naman po ito. And sa Youth Fellowship naman po natin, every Sunday, 7 p.m. via Google Meet po. And sa January 3 to 7 po, meron po tayong prayer and fasting. So sa lahat po ito ng pastors, leaders, and workers, ang fasting po natin is 6 a.m. to 2 p.m., 10 a.m. to 6 p.m., and 2 p.m. to 10 p.m. So, pwede po tayong mamili po doon kung alin po yung kukunin po nating time. Tapos, may corporate prayer po tayo sa January 7 sa soaking po natin. And sa January 10 po, ang yearly planning ng buong church, ng ministry heads. So, ano po to? 1 to 5 p.m. dito po sa church. Ayun po, so let us support our social medias po sa Facebook, Jesus Lifted Up Church, and sa YouTube naman po natin, JBLU Church. So pwede po natin i-like, i-share, and i-click po natin yung bell para if ever po na may mga bagong post, meron po tayong notification na matatanggap po. And yun lamang po sa ating announcement. Meron po bang may kaarawan ng January? Pastor Albi, ngayon birthday niya. Happy birthday. Lahat ng may January dito sa harap. Pag-pray po natin. Brother Michael, Pastor Albi, ngayon ang birthday yata, no? Sino pa? Pastor Ban. Ban. Oh, Ban. Ayan. Sige. O, Shelem, January 25. Doon natin lahat ng kamay natin sa kanila. Father God, thank you Lord sapagkat hindi lamang physical birthday ang aming naranasan, kundi ang spiritual birthday. Lord, sa mga anak niyo pong magdaraos ng kaarawan sa buwang ito, maging sa araw na ito, Pastor Albi, we pray, O God, and we declare your provision, your protection, your covering sa kanyang buhay at sa iyong mga anak. Father God, I release your blessing in Jesus' name. Lord, grant unto them whatever their petition unto you, O Lord. Ikaw ang Diyos naming great provider and supplier ng pangangailangan ng mga anak. Lord, may your protection be upon them at sa pagpunta po nila, Lord, patungong Boracay, Lord God, ng family ni Pastor Albi, may your covering and protection be upon them. Send your angels who will protect them and guide them, O God. Salamat sa provision mo, sa favor mo, sa blessing mo. I release, Lord, your overflowing blessing upon them in the name of Jesus. Salamat, Lord, na marami. Grant unto them, Lord, whatever their petition. We honor you, Father. We glorify your name. In Jesus' name, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. Tumayo tayong lahat para sa ating closing prayer. Amen. Sa iyo ang papuri, Panginoon, sa iyong pasalamat.
Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Pumigit tayo at manalangin. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa pagtatapos, Panginoon, ng aming gawain. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa iyong mga salita, Panginoon. Ang intimacy, Panginoong Diyos, na ibinigay mo, Panginoon, sa amin. Ang salita mo, Panginoon. Ang kalapitan namin sa iyo, Panginoong Diyos. Hiling namin, Panginoon, na panatilihin mo, Panginoong Diyos, sa aming mga puso. Ang kalapitan na nagmumula sa iyo, Panginoon, at patuloy, Panginoong Diyos, nabuksan mo, Panginoon, ang kalangitan upang maranasan namin, Panginoong Diyos, ang kalapitan na yan, Panginoon, na nagmumula sa iyo. Lord, patuloy mo buksan, Panginoon, ang pintuan ng kalangitan upang, Panginoon, ibuhos mo, Panginoon Diyos, sa iyong pagpapala, Panginoon, sa iyong mga anak. Ibuhos mo, Panginoon, ang pagpapala sa loob ng bahay mo, sambahan na ito, Panginoon. At lahat, Panginoon, ng aming mga pangangailangan. Ang pangangailangan, Panginoon, ng iyong mga anak ay katagpuin mo, Panginoon. Sa loob, Panginoong Diyos, ng buong taon na ito, Panginoon, ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, ay maranasan ng bawat isa. Ang iyong kalapitan, Panginoong Diyos, ay iparanas mo sa bawat isa, Panginoon. Ibigay mo sa bawat isa, Panginoon, ang iyong proteksyon, ang iyong gabay, ang iyong pag-iingat, Panginoon, sa lahat, Panginoong Diyos, na pupuntahan ng iyong mga anak. Ano man, Panginoon, ang gagawin ng iyong mga anak. Panginoon, ang kalapitan mo, Panginoong Diyos, sa maranasan ng bawat isa. Maging, Panginoon, ang anak mo, Panginoon, na ginamit mo, Panginoong Diyos, sa umagang ito upang magbigay ng iyong salita. Panginoon, knowledge and wisdom, Panginoon, na bibigay mo sa Kanya.
Ang pag-iingat mo, pagsama mo sa Kanya, Panginoong Diyos, ay panatilihin mo, Panginoon, sa Kanya. At hayaan mo, Panginoon, na maranasan niya, Panginoong Diyos, ang lahat na pagsama mo, ang lahat, Panginoong Diyos, ng provision mo, Panginoon. Oh, hallelujah! Pinupuri ka namin, Panginoon, sa buhay ng iyong anak, Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa buhay ni Bishop Leo. Panatilihin mo, Panginoong Diyos, ang kabutihan mo sa Kanya. Panatilihin mo, Panginoong Diyos, ang pagsama mo sa Kanya. Panginoon, maraming salamat sa aming pag-uwi, Panginoong Diyos. Sasamahan mo kami, Panginoon, hanggang sa makarating kami, Panginoong Diyos, sa pansamantalang tahanan na binigay mo sa amin. Ang pag-iingat mo, Panginoon, ang pagsama mo, maging, Panginoong Diyos, ang proteksyon mo ay maranasan ng bawat isa, Panginoon. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Maraming salamat. Sa iyo na namin, Panginoon, ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat sa aming pagtatapos, Panginoon, sa gawain namin ito. Maraming salamat, Lord. In Jesus' name, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and yes, Lord, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you. Yes, hallelujah. Thank you, Lord, for your protection, for your guidance, for your favor and blessing, for your goodness, for your mercy, Lord. Lord, your face is upon us, your shalom is upon us. Thank you, Lord. Receive all the honor, the praises, and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. God bless us all. Amen. Kahit ilang ulit laging aawi, sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa isang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman. Kahit ilang ulit laging naawit, sa Diyos ay kakapit, sa Kanya ako'y lalapit. Hindi magsasawa, ako'y sasamba sa iisang hari, kailan may mananatili. Pag-ibig niya'y walang hanggan, biyaya niya'y laging nararanasan, kabutihan niya'y magpakailanman.